invited sa unang araw ng pasukan at karamihan sa kanila ay mabilis na ipagkaibigan. Pero ito si Beth, sobrang tahimik niya at parang wala siyang pakialam sa paligid niya. Nakatambay lang siya sa upuan niya at nagsusulat ng kung ano-ano sa notebook. Nakakili ko po ang first impression ko sa kanya, medyo weird siya, parang may sarili siyang mundo at hindi siya nakikisama at nakikihalubilo. Pero papadudod. Pay later, pay in full. Type on a credit card. Release, yeah, Release is the leading buy now, pay later app in the Philippines. This consumer finance app aims to empower Filipinos with accessible, innovative financial solutions, build the confidence to be responsible spenders, and offer financial inclusion with a better quality of life. Over the years, Release has won over millions of happy customers, thousands direct merchants, and more than 600,000 merchants via QR engagement. Customers can now enjoy shopping with installment options. Not just that, the group limit can also be used to pay bills, buy personal loans, get cash, and more. That's why I love it. Online, it's familiar. Settle bills, get cash, pay later, everything. Download the Release app now available at App Store and Google Play Store. Hindi ko po maitatanggi na noong mga panahong yun ay crush na crush ko talaga siya. Grabe, sobrang gwapo niya at pagkakaroon ang pangangatawan niya. Kamukha niya talaga si Derek Monasterio, papadudod. Ang sabi ko nga sa sarili ko noong mga panahon na yun na sayang naman at gwapo sana pero hindi naman nakasalita. Pero hindi yun naging handa para kausapin at kilalanin ko siya. Marami mga kabarangay ninyo ang magsasabi na napakaharot at napakalandi. Pero ang pili ninyo. Sigurado ako na may mga pagkakataon din sa mga ninyo na naaakit kayo kausapin ng mga president. Kasi ganun talaga ang nararamdaman ko nang nakita ko si Ben. At syempre, hindi ko na po naiinis. Pagkalipas, ginawa ko na po ang pinakamakakatang na pag-usap kay Ben. Makilala ko ba siya ang papadudod? Hello, nagabilis ka ha? Ano pangalan mo? Ano po ang kausap niyo? Ito naman, paano ka? Sino ka ba? Ikaw lang naman ang pinapag-usap ko. Sorry. Ako ang si Ben. So nice to meet you, Ben. Alam mo, masaya ako na nagkaklase tayo. Ano ba yung sinusulat mo sa notebook mo? Journal. OMG, hindi ka lang pala gwapo. Matapos ka pa. Patingin ako ng journal mo, ha? Uy, wag! Sorry. Nasa tagal ako dyan sa... Ano ka ba? Ba't sorry ka ng sorry dyan? Ang totoo dyan, nauunang dapat sa'yo. Kasi hindi ko na-realize na i-invade ko na pa first time. Sumakulit lang talaga ako. Ayos na yan. Kaya pala, may tatanong ako sa'yo, ha? Sana Hello, Sir Resty. kanina ko pa kasi napapansin na wala kang kinakausap dito sa klase mo. Tapos, hindi ka rin umiibig. May pinagdadaanan ka ba? Wala akong problema. Okay naman. Well, kung sakaling kailangan mo ng makakausap, nandito lang ako ha. Friends na tayo simula ngayon, okay? Sige. Perfect. Yan. Kaya pala, thank you rin. Huh? Thank you saan? Thank you kasi ikaw ang
Nakalimutan mo na yun. Pinapamas na mo ako. Ay, my goodness. Baka talaga sa partner. Ay, oo eh. Pinagmamasdan kita kasi nakikita natin. Sobrang pogi mo. Tapos, ang ganda pa ng katawan mo. Mahirap naman yatang paniwalaan. Bakit naman? Hindi ako naniniwala na may itsura ako. Kasi kung totoo may itsura ako, bakit hindi ako kinakausap ng mga klase natin? Ito ha, tatapagin na kita. Ang dahilan kung bakit walang kumakausap sa'yo, kasi hindi ka pang approachable. Maniwala ka sa akin. Gwapo ka, pero yung mukha mo kasi Parang ano, parang nagtataboy ng tao. Nakakapasungit, ganun. sorry, hindi ko talaga sinasadya. Ganito lang talaga ang mukha ko. Alam mo, ikaw, kung may reason lang ako sa bawat sorry mo, malamang mayaman na ako ngayon. Thank you talaga. Magaan ang loob ko. Ano ibig mong sabihin? Ang totoo niyan, kabado ako kasi first day of school natin ngayon. Pero napagaan ang loob ko. Tsaka kahit paano, wala ko naman na nararamdaman. Ano ka ba? Wala yun. Maliit na bagay. Nga pala, ayos na ba sa'yo kung sabay na tayo mag-lunch mamaya? Sino sa mga gusto ko sabay ng lunch? Ito naman, baka magsalita parang may nakakahawak sakit. Oo, wala, hindi. I mean, wala akong nakakahawak sa mga ko. Sasabayan kita mag-lunch. Perfect! Basta babalikan kita dito pagkatapos ng klase natin, ha? Shucks, nandiyan na yung professor. Babalik na muna ako sa upuan ko. Nice meeting you! Sobrang mahihayin talaga si Ben, Papa Nino. Sayang lang kasi at gwapo siya, pero parang wala talagang tiwala sa sarili. Una ko siya kinausap ay halata na parang gusto niyang maglaho at mawala sa mata ng lahat. Pero sa totoo lang, kahit sobrang mahihayin ni Ben at hindi siya yung tipo ng tao na madaling lapitan, ramdam ko pa rin na mabait siya. Kasi hindi pa bilang mga tao ay nararamdaman natin kung mabait, mayabang o may masamang ugali. Yung mga tao na nakakasalamuha natin. Ang mga panahon na yun, oo, mahihayin si Ben. Pero talagang nararamdaman ko na kusina ang puso niya. Naman tuwing nag-uusap kami, okay lang sa akin na ako yung nagtataan habang siya ay tahimik lang at nakikinig sa akin. At hindi nagtagal ay naging matalik na makikinig kami ni Ben. Sabay kaming nagla-lunch araw-araw at nagtutulungan na din kami sa mga assignments. Natutuwa ako kasi nararamdaman ko na komportable na siya sa akin. Noong una tuwing kinakausap niya ako ay parang nahihirapan siya. Narutan siya akong magsalita. Tapos ay nanginginig pa. Pero hindi nagtagal ay naging mas natural na siya papatuloy. Pag kinakausap ko siya ay hindi na siya kinakabahan. Pero sa ibang tao ay ramdam ko pa rin yung kanya. Kaya madalas ako na lang ang kinakausap ni Ben. Kasi kapag ako ang kausap niya ay hindi siya kinakabahan at mas komportable siya. Noong mga panahon na yun ay naisip kong normal pa ba yung nararamdaman ni Ben. Kasi hindi ba rin sa natural naman pero kay Ben, kahit yung mga simpleng bagay ay sapat na makakabahan siya ng usap. Kaya sa pagkakataon na nakakapinabayaran niya yung tuition fee niya ay nanginginig pa ang gabi niya at parang nahirapan siyang magsalita. Ang dami kong ibigay XA bago niya kinausap yung registrar para bayaran ng tuition fee. Pero kahit na may ganong karamdaman si Mary, tanggap ko pa rin siya bilang kaibigan. Kasi sa pagiging tunay na kaibigan ay wala kang makikitas kay Ben Papatuloy. At pagkatapos ng ilang linggo ay dumating ang araw na isa-isa kaming ipinag-present sa klase. At doon ko talaga nakumpirma na hindi na normal yung pinagdadaanan ni Ben Papatuloy.
Gusto ko naman balik ko sabihin sa mga natin kung kita ako. Teka lang, bakit naman? Ang laki kaya ng impact ng presentation ngayon sa grades natin. Pasensya ka na pero hindi ko talaga kaya. Sigurado ako na magkakawalan niya ako ng mga klase natin. Ben, may itatanong ko sa'yo ha. Sana magsabi ka sa akin ng totoo. Mali ka na. Hindi kasi mga nakaraan eh. Madalas ko nang napapansin na pinagpapawisan, nagtitibig, at naupo talaga tuloy may kausap ng ibang tao. Iniisip mo, wala akong bisyo. Hindi rin ako umiinom ng kape. Ganun, bakit ka nagkakaganyan? Simula ng elementary pa lang ako, ganito na talaga ako. Pero mas lalo na wala ng high school. Ang mahirap pa, kasi ako hindi naniniwala na may kakaiba akong nararamdaman. Ang ibig kong sabihin, alam ng mama mo ang nangyayari sa'yo. Oo, alam niya, pero lagi niyang ini-invalidate yung nararamdaman ko. May hirapan na naman ako. Kwento ko sa kanya na alam ko kung paano nararamdaman ko. Sinasabi niya na naging nakaiba. Kawawa ka naman pala. Pero huwag kang mag-alala, kasi sigurado ako na darating yung araw na mahihiligyan ka ng mama mo. Pero yung papa mo, naikwento mo na rin ba sa kanya yung tungkol dyan sa kondisyon mo? Wala na si Papa. Bakit niya na kami inimalimaban? Sumama siya na sa babae. Ay, anyway, hindi na ako. Mas kayo na naman. Parang ako ako. Uy, ano ba? Dito ka na. Sabay na naman, please. Kaya ako na ako uwi. Makinig ka sa akin. Hindi ka magpapakalo sa kung ano man yung nararamdaman mo. At hindi ako mapapapayag na bumagsak ka sa klase natin dahil nandyan sa kaba mo. Kung nagawa ko yung presentation na maayos, sigurado din ako na kaya mo din yun. Pero paano pag pumalpak ako? Paano kung pumapunta ka sa harap ng mga klase natin? Ano ba ito may magigsimula na pagpupuli nila sa akin? Sa tingin mo ba may oras pa akong tao para kilig ng matatawanan? Sa sobrang dami ng projects at reports natin, sigurado ako wala ng panahon ng mga kaklase natin para magtutunan ka pa ng pansin. Hindi ka nakakasigurado. Ano yung ibig kong sabihin? Madalas kasi ako pag nawala ng mga kaklase ko ng high school ako. Hindi na kasi ako nakakapagsalita na maayos. Tsaka tuwing sinusubukan ako magsalita, sabi nila, parang kaso daw ako nang umiiyak. Tinatawag din nila ako ng payatot. Kaya doon ang galing yung lakas ng loob ko. Baka sakali rin ako na nag-gym na ako, baka magkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili. Pero wala eh. Kasi hanggang ngayon, yung kapag ko sa social setting natin, hindi pa rin nawawala. Teka lang, nag-gym ka? Oo, bakit parang takang-taka ka? Shucks! Kaya pala ang laki ng katawan mo. Malaki katawan ko? Tumataba na ba ako? Ano ka ba? Hindi. Ang ibig kong sabihin, maganda yung katawan mo. Ah, akala ko pinagtatawanan mo na ako eh. Dito talaga, hindi. Sige, ganito na lang. May receptionist ba dun sa gym na pinupuntahan mo? Ha? Oo naman. Bakit? Nakakausap mo ba yung receptionist ng gym? Oo. Pero sa akin, gusto maalis na rin ako. Sige, ganito na lang ang isipin mo. Kapag nag-present ka na sa harap ng mga kaklase natin, isipin mo na lang yung receptionist ng gym yung kausap mo para hindi ka nakabahan. Pero kung kakabahan ka pa rin, ako na lang yung tingnan mo para mawala yung kaba mo at makapag-present ka ng maayos. Okay ba sa'yo yun? Sige, susubukan ko. Thank you ah. Maliit na bagay. So ano, okay ka na? Feeling ko nakakabahan pa rin ako pero mas okay na ako ngayon. Dahil sa'yo. Sige, tika ka muna ng malalim. Inhale. Exhale. O ayan. Tapos subukan mong i-clear yung mga negative na naiisip mo. Paano? Ako yung isipin mo. Hindi, seryoso. Subukan mong isipin na mag-isa ka lang sa kwarto para hindi ka na kinakabahan ng ganyan. Okay ka na? Oo. Salamat talaga. Alam mo, ikaw, puro ka pasasalamat. O, hindi ka na, pumasok na tayo sa loob. Baka mamaya, mapansin pa ng prof natin na sabay pa tayong lumabas. Baka kung ano pang isipin nun. Halika na. Mabuti na lang talaga at hindi napansin ang professor namin na lumabas kami ni Ben sa klase. Kasi timing din na pala siya sa pag-grade ng mga presentations noong mga panahon na yun. Anyway, papatutot na tuloy ang presentation ni Ben at halatang halata na naiiyak siya habang nag-present ito sa buong klase.
boses niya. Pero sa kabila ng lahat ng iyon ay nagawa pa rin niyang tapusin ng maayos ang presentation. Kaya proud na kay Ben ang araw na yun. Pag-uwi ko ng bahay, naisip ko na mag-research tungkol sa nararamdaman ni Ben. Aaminin ko noong una, akala ko ay baka nagkakape siya o baka may tissue siya. Kaya ganon na lamang kung kabahan siya. Pero kapag kami lang dalawa ni Ben, medyo okay naman siyang kausap. Kaya naisip ko na may mas malalim pa na kadahilanan kaya siya kabado kapag ibang tao na ang kasama o kausap niya. At doon ko po nalaman na may social anxiety pala si Ben. Ang social anxiety ay isang mental condition kung saan ang tao ay palaging kinakabahan at natatakot. Napakahusgahan o kutsahin ng ibang tao. Dahil dito, madalas nilang iniiwasan ang mga pakikisalamuha sa public na lugar. At dahil sa takot na yun, at kadalasan ay nautang sila at minsan ay nagiging physical ang epekto. Tulad ng panginginig ng kamay o pinagpapawisan dahil sa sobrang kaba. Base rin sa mga nabasa ko. Ang social anxiety ay maaaring namamana o kaya naman ay dulot ng mga trauma o hindi magandang karanasan sa mga nakaraan. Noong nalaman ko ito ay lalo akong naawa kay Ben kasi nakikita ko sa mga mata niya na mapagod na rin siya sa kondisyon niya at bilang kaibigan. Ang magagawa ko lang ay tabayan siya at suportahan siya sa mga ganitong pagkakataon. Makalipas ang ilang araw ay naisip kong ibahagi kay Ben yung natutunan ko tungkol sa social anxiety. Noong sinabi ko sa kanya ito, agad niyang sinabi na kuhang-kuha na daw yung mga sintomas na nabanggit ko tungkol sa social anxiety. Sabi niya, lahat ng sintomas ay nararamdaman at nararanasan niya. Maraming kinakabahan at napakahusgahan siya at pati na rin yung pakiramdam na gusto niya na lamang magtago tuwing nakakakita siya ng ibang tao. Papalo. Pero papatuto tayo nga sa isang quote na nabasa ko. Love conquers all doubt. At hindi naging hadlang ang social anxiety ni Ben para mahulog ang loob namin sa isa't isa. Hindi na rin siguro nakapagtataka kung nagkatuluyan kami kasi marami namang pinaparamdam kay Ben na hindi ko siya iiwanan. Lalo na sa mga darkest moments niya. Aaminin ko noong una ay gwapo talaga si Ben kaya ako nabighani sa kanya. Pero yung ugali niya talaga yung totoo dahilan kung bakit ako matulog na nananatili sa tabi niya. Siguro yung maraming tao isipin na snap si Ben o hindi kaya ay sulat. Pero ako ang nakapagpapatunay na hindi yung totoo. May pinagdadaanan lamang talaga siya na hindi naiintindihan ang karamihan. Pero hindi ibig sabihin noon ay masama siyang tao. At dumating na nga yung panahon na niligawan namin ni Ben. Palagi siyang may dalang chocolates and flowers para sa akin. At habang nililigawan niya ako ay napansin ko na mas importante na siyang i-text sa akin yung mga nararamdaman niya. Kasi sa text, mas nakakapag-compose siya ng mga thoughts niya at mas naipapaliwanag niya ng maayos ang salapin niya. Isa rin sa mga napansin ko kay Ben ay ayaw niya yung tinatawagan siya sa cellphone. Parang tumitik ang malakas ang puso niya kapag nakakarinig siya ng pag-ring ng cellphone niya. Pero tinulungan ko siya para manood at nagsimula kami magtulungan. Kasi gusto ko na matulungan siya na mawala yung kaba niya sa pagsagot ng tawag at para na rin mawala yung social anxiety niya kahit paano.
research ako tungkol sa kondisyon niya at napag-alaman ko na may social anxiety siya. Social ano? Social anxiety po, isa po siyang mental condition kung saan palaging natatakot at kinakabahan yung isang tao. Kahit sa mga normal o pangkaraniwan na mga sitwasyon o gawain. Suspend Dr. Kabalihan. Ayun talaga mga kabataan. Yun, kung ano-ano na lang ang mga napapasa at pinagagagawa nyo sa internet. Kaya masyado kayong praning at sensitive eh. Mga totoo yung sinasabi ni Sabrina. At sa ngayon din po ako sa research niya. Sa tingin ko po talaga may social anxiety ako. Kalokohan. Huwag ka nga magpapapaniwala dito sa girlfriend mo. Alam mo, Iha, sayang ka. Gusto pa naman sana kita kasi maganda ka. At mukha pa namang edukada pero hindi ko gusto yung mga pinapasok ko sa utak ng anak ko. Please. Huwag niyo naman pagsalitaan si Sabrina ng ganyan. Masisisi mo ba ako? Ipinagmumukha akong balik na yung girlfriend mo. Ano? Hindi ko sa ganun yun. Ano naman, labas si Sabrina dito. Matagal ko nang pinukwento sa inyo yung tungkol sa nararamdaman ko. Pero kaya pang hindi naniniwala sa akin eh. Kayong mga kabataan, ano-ano na lang ang pinagkagagawa niyo para na makakuha ng simpatsya. Mga kulang kayo sa pansin. Dad, I'm sorry pero sumusobra na naman ata kayo. Malis ka na nga dito. Ayaw mo ng anak ko. Hindi ka ba? Sino ka magtitino? Sa tingin ko ba talaga ginusto ko yung social anxiety? Pagod na ako na maramdaman sa nararamdaman ko, ma. Ayoko na ganitong klaseng buhay. Hindi ko palagi na lang ako kinakabahan kung yung ibang tao na nakakausapin. Hindi ko tuwing may kakausap sa akin. Palagi ako nag-overthink. Palagi ko iniisip na may mali ako nasabi sa kanila. Alam niyo po ba kung ano yung pinakamasakit sa lahat? Ang pinakamasakit yung sarili kong ina, hindi naniniwala sa pinagdadaanan ko. Aminin mo nga sa akin. May piso ka ba? Hindi naman kayo palagi eh. Yung pinukwento ko sa inyo yung tungkol sa sitwasyon ko. Palagi na lang kayo nag-iinala na nagpipiso ako. Pero wala ma. Itong kapila ko mo. Itong kapila ko mo. Ano yan? Pinahuli ka. Isa kita yung iba ba? Kailangan niya marinig to. Kailangan niya maintindihan na nahihirapan Ano ako. ba ito? Gumatang ko gusto mo. Nakakapunta ka pala ng gym eh. Nangarit sa bagay mo. Sandwich. Ada cari apa kita? Uy, sorry ya, ada gumatang ko. Gumatang ka ta? Ikang kakwata mo, anak kasi kang gumatang. Hindi pa ba sapat yung napapakain kita ng 3 beses sa isang araw? Hindi pa ba sapat Napagdapan yung ng meron napag-aaral dito? kita sa kolehiyo? Napaka-ingrato mo bata ka? Wala naman akong sinabi na hindi ako nagpapasalamat sa inyo eh. Ang totoo niya, grabe yung pasasalamat ko sa inyo dahil binuhay niyo ako ng mag-isa simula nung iniwan tayo ni Papa. Pero hindi naman yun yung problema. Ang gusto ko lang naman isa na unawain niyo yung kondisyon ko. Ano gusto mong sabihin? Hala! Nakakaawa ka naman. Nahihirapan ka sa Magdudu ata? Hindi naman totoo. Maupo ka na lang dyan. Maya-maya kakain na rin tayo. Ang gano'n ko dyan. Bigla sumama yung pakiramdam ko. Wala muna ako sa kwarto. Sabrina, uwi ka na. Tatawagan na lang kita mamaya. Sige. Hoy, babae, makinig ka sa akin. Ito na ang ulit beses na sasabihin ko sa'yo. Iwayan mo na ang anak mo. Kaya mo magkakot tayo. Sige na. Balik ka na. Ang badang ko lang makarihan ko. Oh, mga nan. Kamu katag ka ba?
naman ako para intindihin ang unang siya. Sabi ko sa kanya na hindi siya nagkakaat kapag nakikita naman niya na hindi ko siya iiwanan sa mga darkest moments niya. Pero papalit. Hindi ko talaga in-expect na may darating pa na mas malalim na pagsubok. Isang araw matapos ang klase namin na kinausap ako ni Ben, Papa Dudo. Sobrang seryoso ng tono ng boses niya noong araw na yun. At agad akong kinabahan kasi parang may gusto siyang sabihin na napakabigat. At doon na nga niya sinabi sa akin ang isang bagay na labis kong kinalungkot noong mismong araw na yun. Babe, halika, lunch na tayo. Saan mo gustong kumain, ha? Sabrina, kailangan natin mag-usap. Ano ba yan? Kinakabahan ako sa tono ng boses mo. Tungkol ba ito kay Tita Cynthia? Naku, huwag ka nang mag-alala. Hindi na naman ako nasasaktan sa mga sinabi niya sa akin. Nakamove on na ako doon. So ano nga? Siguro, panahon na para tapusin na natin. Ano? Ano pinagsasasabi mo dyan? Sorry, pero nahihirapan din ako para sa iyo eh. Araw-araw ako nakukonsensya sa mga kailangan kong pagdaanan dahil lang sa sakit na to. Hindi mo to deserve. Hindi mo deserve yung ganitong klase ng pagmamahal. Mabait ka, nagpapasalamat ako sa iyo dahil minahal mo ako. Pero mas deserve mo yung normal na klase ng pagmamahal. Normal na relasyon. Yun ang mas kailangan mo. Yun ang mas para sa iyo. Hindi mo ganito na palagi mo na lang iniintindi yung kondisyon ko. Hindi. Ben, ayoko. Sino mo nagsabi sa'yo na nahihirapan ako, ha? Kilalaban natin to. Please, huwag mo namang gawin sa akin to. Bata pa lang ako, pinagdadaanan ko na to. Tsaka hindi ko masasabi kung kailan ito matatapos. Ayaw kitang idamay. Ayaw kitang hilahin pababa. Kaya sige na, please. Iwan mo yun ako. Maniwala ka sa akin. Malalagpasan din natin to. Hindi kita iiwan. Pero kailangan. Para din sa'yo to, maniwala ka. Mauubos ka lang kapag ipinagpatuloy pa natin to. Kaya sige na, pumayag ka na. Ganun na lang ba kadali para sa'yo na itapon ang lahat ng to? Hindi mo alam kung gaano ako nasasaktan ngayon sa gusto mong mangyari. Ang gusto ko lang mangyari, yung magkaroon ka ng normal na buhay. Normal na relasyon. Hindi mo makukuha yun kung patuloy mo akong iintindihin. Sorry, meron pang kasalanan ko kasi niligawan kita. Pero, kaya mo na tinatapos to eh. Hanggang maaga pa, para may oras ka ba? Para hindi kita mahirapan. Kung ganito lang din naman ang kahihiratan ng lahat ng to. Sana ba lahat ng first day pa lang, hindi na kita kinausap? Sana, hinayaan na lang. Nung first day pa lang, hindi na kita kinausap. Sana, hinayaan na lang kita na mag-isa. Nagsisisi ako na nakilala pa kita. Umamit ka nga sa akin, Ben. Minahal mo ba talaga ako? O napilitan ka lang kasi wala nang ibang kumakausap sa'yo? Hindi sa ganun yun. Minahal kita at hanggang ngayon mahal na mahal pa rin kita. Kaya ko nga ginagawa to eh, kasi mahal kita. Pero bakit ganon? Bakit hindi ko maramdaman ngayon yung pagmamahal na sinasabi mo? Questionin mo na lahat, huwag lang yung pagmamahal ko sa'yo. Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan kung pinamumukha sa akin ang sarili kong ina na ikaw yung dahilan kung bakit ako nagkakaganito? Nasasaktan ako para sa'yo. Yung sinasabi ni mama na pinahihirapan lang daw kita. Sinabi niya yun? Lapit ba na? Hindi.
Ako yung tingnan kong sorry na, sorry. Ba't bang kalaegan? Ah? Ben, hindi mo ba nakikita yung ginagawa ng mama ko? Pinaghihiwalay niya tayo. Alam mo sa sarili mo na hindi totoo yung mga sinasabi niya sa'yo. Oo. Pero Sa bakit ka nagpapaapekto? kasi may punto siya. Tama na siya sa Pina. Pinahihirapan lang kita. Nanoong, panindigan ka naman. Matuto kang lumaban para sa mga taong nagmamahal at naniniwala sa'yo. I'm sorry. I'm sorry. Tama ka. Hindi mo ako sinubukan. Kaya wala akong dahilan para subukan din yung relasyon natin dalawa. Maniwala ka, Ben. Pagkatapos dito, Pero hanggang kailan? Hanggang kailan ako magtitiis at mahihirapan? hindi ko alam. Pero isang bagay lang ang sinisigurado ko sa'yo. At yun ay hindi kita susukuan, ha? Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Hindi ka pa ba nagsasawa na intindihin ako? Aaminin ko, may mga pagkakataon na nahihirapan ako para sa'yo. Pero bilang girlfriend mo, alam ko rin na mas higit ka pa kaysa dyan sa nararamdaman mo. Kaya please lang, lumaban ka. Huwag kang susuko. Alam mo, hindi ko alam kung anong nagawa kong tama para magkaroon ako ng girlfriend na katulad mo. Sobrang swerte ko sa'yo. At sobrang swerte ko din sa'yo kasi nakikita ko naman kung paano mo nilalabanan yung nararamdaman mo. Siguro hindi mo nakikita yun. Pero para sa akin, sapat na yung sinusubukan mo labanan yung social anxiety mo. Sana balang araw makita at ma-realize ni Mama na hindi ko naman talaga ginusto na magkaroon ng sakit na ganito. Pero alam mo, sa totoo lang, naiintindihan ko rin naman yung mama mo. Kasi iniwan kayo ng papa mo. Tapos, pinalaki ka niya ng mag-isa. Kaya siguro, para sa mama mo, sapat na yung napapakain at napapag-aral ka niya. At utang na loob ko yun sa kanya. Ang akin lang naman, sana maunawaan niya na may pinagdadaanan ako. Ang hindi ko pa maintindihan, ikaw ang sinisisi ni Mama kung bakit ako nagkakaganito. Ay, mama ko lang talaga ang makakasagot niyan. Pero wag mo na munang isipin yan. Mas lalo ka lang masistress. Tama ka. Pasensya ka na talaga. Salamat din kasi pinapagod na iparamdam sa akin na mahal ka. I love you. I love you too. Basta, Bakit naman huwag itong mo kapin? na ulit dyan, Pati ha? naglaan ka? Hindi Ganda tayo ka kasi ito. Ang magkawalayan. kami sa suon. Hindi ako Kung bakit magsasama na kayo kung ka, magdama sa'yo. okay, okay. Mahal na mahal kita. Mabuti na lang po talaga at nagkaayos kami kagad ni Ben noong araw na yon. At kung sa tingin niyo po ay doon na natapos ang problema natin, mali po. Kasi isang araw noong wala kaming pasok ni Ben ay naisipan namin na mag-date at pumunta sa isang mall. Naisip namin na magandang pagkakataon yon para makapag-relax at magsaya. At nung nakarating na kami ni Ben sa mall ay bumili kami ng maiinom. At habang naglalakad kami, aksidente namang natapilok si Ben at katapon niya yung inumin namin. Agad na pinagtawanan siya ng mga tao na nakakita sa nangyari. Normally, sa mga ganitong sitwasyon ay mabilis lang na makaka-move on yung isang tao. Pero iba ang nangyari kay Ben pagkatapos noon. Suma ang loob ni Ben at talagang dinibdib niya yung nangyari. Sobrang nahiya siya sa mga nangyari at nung nakalabas na kami ng mall, hindi pa rin niya naalis yung bigat na nararamdaman niya. Niya? Yun na po ata ang pinakaunang pagkakataon na nakita kong namumula ang mukha ni Ben ng sobrang tagal. Long story short ay nasira ang date namin at sa huli nagkitay kami ng uwi ng maaga. Grabe, papa. Sobra po akong nangihinayang. Minsan na nga lang kami lumabas para makapag-banding tapos ganun pa yung nangyari. Naramdaman ko na parang sayang talaga yung pagkakataon na yun. Kasi perfect na sana yung araw para sa amin. Ang totoo niyan ay maituturing ko na sana na perfect boyfriend si Ben kung wala lang siyang social anxiety. Pero ang mga panahon yun, sa kabila ng mga nangyari, wala talaga sa bukabularyo ko ang makipaghiwalay kay Ben. Lalo may nag-isip ako ng paraan kung paano ko matutulungan ang boyfriend ko sa mga pinagdadaanan niya.
Kasi habang tumatagal, mas nararamdaman ko na kung wala akong gagawin at tuluyan ang masira ang relasyon namin. Ayaw kong masira yun, kaya nag-decide akong kailangan ko ng kilos kung gusto ko pang isalba ang relasyon namin dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong mga panahon yun ay gusto ko na talagang matignan si Ben sa isang psychiatrist. Kasi alam ko na sa mga kondisyong katulad ng social anxiety, mas makakatulong kung may profesional na tutulong kay Ben na maintindihan kung ano talaga ang nararamdaman niya. At syempre para matutunan niya rin. Kung iisipin mo kasi ang mga mental conditions tulad ng social anxiety ay matagal na pinag-aaralan ng mga psychiatrists. At sila yung may tamang kaalaman at training para matulungan si Ben na malagpasan yun. Na nag-iwento ko kay Ben kung willing pa siyang magpatingin sa psychiatrist ay hindi siya nagdalawang isip. Sabi niya willing siyang gawin at walang problema sa kanya yun kasi kahit si Ben ay alam niya hindi na niya kayang kontrolin yung sobrang kabahatiya niya tuwing nasa pangpublikong lugar siya. Hindi rin niya maintindihan kung bakit yung ibang tao parang normal na nakakapag-interact sa ibang tao. Habang siya ay palaging nahihirapan. Naawa na ako kay Ben kasi minsan ay nakikita ko yung inggit sa mata niya sa mga taong di na walang problema sa pakikipag-usap o pakikipagsalamuha sa ibang tao. Kaya lang, may malaking problema kami matulog. Pareho kami estudyante, Ben, at wala kaming sapat na pera para patignan siya sa psychiatrist. Dapat nga si Tita Cynthia na mismo ang nagpupusa na patignan si Ben. Kasi siya naman yung nanay at may responsibilidad siyang tulungan si Ben sa kondisyon niya ito. Pero hindi naman po nagkakasundo si Ben at Tita Cynthia kapag yung social anxiety na ang pinag-uusapan. Kaya bilang girlfriend ni Ben ay naglakas loob na ako na pumunta sa bahay nila at kinausap ko talaga si Tita Cynthia. Gusto ko sanang ipaintindi sa kanya na hindi biro at basta-basta ang pinagdadaanan ni Ben at kailangan niyang tanggapin at unawain ang kondisyon ng sarili niyang anak. Hindi ko alam kung magiging madali o mahirap ang usapan na yon, pero ang alam ko lang ay kailangan kong gawin yun para sa Kapag boyfriend mo dapat naman ko dito. Bigas ko. papatuloy. Ay, mabaksakan. Di mo man lang mabuhat yan. Ay, apo. Igulit mo na. Wala ka man lang diskarte sa bukay. Paano ka nakapasok dito? Pasensya na po kayo pero bukas-bukas yung gate niyo. Hindi ka pa pala iniiwalay ng anak ko? Mas natutulog pa si Ben. Sige na, umalis ka na. Kayo po talaga ang sadya ko dito. At ano naman ang kailangan mo sa akin? Gusto ko po sana kayong kausapin tungkol kay Ben. Ang lakas ng loob mo Pero hanggang dyan ka na lang. Huwag ka magkakamaling pumasok sa bahay ko. Gaya nga ng sinabi ko, natutulog pa ang anak ko, mamaya mo na siya i-brainwash. Tatapatin ko na po kayo, Tita Cynthia. Pwede bang tigilan mo ng pagtawag sa akin ng tita? Hindi kita kaano-ano. Kapal din naman talaga ng pagmumukha mo para tawagin ako. Kailangan mo ng psychiatrist ni Ben. Ano? Pasensya na po kayo pero awang-awa na po ako sa anak ninyo. Sobrang naku-conscious na siya tuwing pinapalibutan siya ng ibang tao. At sa tingin ko, mas makakabuti kung patitignan niyo siya sa isang psychiatrist. Psychiatrist? Hindi baliw ang anak ko, Sabrina. Kung may baliw man dito, ikaw yon. Kasi kung ano-anong pinapasok mo sa utak ng anak ko. Tita, magdahan-dahan po kayo sa mga sinasabi niyo. Hindi porket
nararamdaman at pinagdadaanan nila. Ikaw ang dahilan kung bakit may pinagdadaanan ng anak ko. Kung ano ng mga sinasabi mo sa kanya kaya siya nasisiraan ng pain. Matagal na po may pinagdadaanan si Ben. Kayo lang naman itong nagbubulag-bulagan sa hirap na dinadanas ng anak niyo. At bakit niyo pa ba ako sinisisi sa nangyayari kay Ben? Sa tingin niyo po ba talaga ginusto ko na magkaroon ng mental health condition yung anak niyo? Mamalay ko. Hindi po ako nagpunta dito para makipag-away sa inyo. Pumunta po ako dito para makiusap sa inyo na patingnan niyo si Ben sa isang psychiatrist. Maniwala kayo sa akin para din po to sa inyo. Alam ko na kung bakit ka nag-aagal ikaw. Anong ibig yung sabihin? Pinipilit mo na patignan yung anak ko sa isang psychiatrist kasi gusto mong pagkakitaan yung anak ko. Umaasa ka na ibibigay ko kay Ben yung bayad para sa psychiatrist nang sa ganon, masalisihan mo ko. Tita, utang na loob. Wala akong ibang gusto kung hindi ang mapabuti si Ben. Mahal ko po yung anak niyo. Mahirap po bang intindihin yun? Oo! Kasi ikaw ang dahilan kung bakit nagkikipagka ng anak ko. Alam niyo po, no offense ha, pero mas naiintindihan ko na ngayon kung bakit may mga pagkakataong sumasama ang loob ni Ben sa inyo. Kasi ang kitid ng utak niyo, hindi kayo marunong umintindi. Ang kapal ng mukha mo para pagsalitaan ako ng ganyan sa sarili kong pamamahay. Sabihin niyo nga ako sa akin, bilang nanay niya, hanggang kailan niyo kayang tiisin nakikita si Ben na nahihirapan sa kondisyon niya? Wala siyang kondisyon. Gawa-gawa niyo lang yan. Kayo kasi mga kabataan, ulo kayo sa pansin. Walang sakit si Ben. Normal ang anak ko, naintindihan mo? Tita, parang awa niyo na. Ako na ang nasasaktan para kay Ben. Maniwala ho kayo kung may pera lang ako, hindi na ako lalapit sa inyo at ako na mismo magdadala sa kanya sa psychiatrist. Pero pareho lang kaming estudyante ni Ben at wala kaming sapat na pera para gawin yun. Ayan! Lumabas din yung totoo. Gusto mo akong perahan kasi walang-wala ka. Magkagancho ka. Mali po yung iniisip niyo. Hindi ako ganong klaseng babae. Concerned lang ako kay Ben. Mahirap bang unawain yun? Ito lang ay pinapangako ko sa'yo sa Pina, kaya makinig ka. Gagawin ko ang lahat para maghiwalay kayo ng anak ko. At hindi ako titigan hanggang hindi kayo naghiwalay. Bakit bang init ang dugo niyo sa akin? Kung muna tayong nakita, pinakituhan ko naman kayo ng maayos at wala akong ginawa sa inyo para kasuglaman niyo ako ng ganito katindi. Kasi ikaw ang dahilan kung bakit sa tingin ni Ben, nasisiraan na siya ng ulo. Kung ano mga pinagsasasabi ko sa kanya, kaya siya unting-unting nababaliw. Sana, pag-isipan ko po ng mabuti yung mga sinasabi ko sa inyo. Hindi ko kami nag-iimbento ni Ben at pareho namin alam na kailangan niya ng tulong. At kayo lang po may kakayahang ibigay sa kanya yung tulong na kailangan niya. Umalis ka na. Kung di papaparagay kita. Sabi na lang ko kay Ben na dumaan ako dito. Umalis ka na! May kagtigusun dyan. Joy. Ang hirap talagang ipagtanggol si Tita Cynthia ng mga panahon na yon, Papa Dudu. Mukhang lumaki siya sa mas makalumang pananaw at mahirap baguhin yung ganong klase ng mindset. Ako naman ay ipinagpapasa Diyos ko na lang na sana balang araw ay mas lalawakan ni Tita Cynthia yung isip niya. Kasi biruin mo ha, yung mismong ina mo ay hindi ka naniniwala na may pinagdadaanan ka. Ako ang nasasaktan para kay Ben tuwing naiisip ko si Tita Cynthia. Kaya masasabi ko na lamang talaga na sobrang swerte ko talaga sa mga magulang ko kasi kamaligtaran sila ni Tita Cynthia. Talagang maunawain ang mga magulang ko at palaging nang uunawa at inuuna papanganan ng kanilang anak. Kaya siguro mahaba yung pasensya at pag-unawa ko pagdating kay Ben. Kasi pinalaki ako ng maayos ng mga magulang ko at tinuruan sila ako magpalasakit at magpakita ng pag-unawa sa kapwa. Lumipas sa mga buwan at pakiramdam ko ay parang walang pagbabago sa kalagayan ni Ben. Nakakaramdam pa rin siya ng matinding takot at kaba, lalo na pag may mga kausap siyang ibang tao. Nakaramdam na po ba kayo ng kaba tuwing sasalang kayo sa mga job interview? Di kaya
ay paparating na yung mataray at masungit ninyo na boss. Ganun ang klase ng kaba na nararamdaman ni Ben tuwing nakakakita siya ng mga tao. Pero syempre, nandito naman ako para tulungan siya. Pero hindi naman sa lahat ng oras ay nandito ako para saluhin siya. Kaya sinabi ko din kay Ben na mag-alag siya ng mga videos online na makakatulong sa kanya para malaman niyang hindi siya nag-iisa. At mabuti na lamang talaga at nakinig siya sa akin. At kitang-kita ko na patuloy niya pa rin na nilalabanan ng social anxiety niya kahit pa. Pero papadudod isang araw habang nasa school ako ay nagtaka ako kung bakit absent si Ben. Kaya tinawagan ko si Ben. At naging gulat ko kung napag-alaman ko na namangga si Ben ng isang motor habang naglalakad papunta ng school. Sobra akong nagpanik noong mga panahon na yon. At agad akong umalis ng eskwelahan para puntahan si Ben sa ospital papadudod. Ben, ano nangyari sa'yo? Mamamatay na yata ako, babe. Ano ka ba? Huwag ka nga mag-inom ng ganyan. Kaya ito naman pinapatawa lang kita. Pwes hindi nakakatuwa yung view mo. Alala ako sa'yo. Paano kung mas malala pa dyan ang natamo mo, ha? Huwag ka na mag-alala. Okay naman na ako eh. Talaga, hindi ko pinagabos yung motor. Kaya monitor pa rin nila yung paa ko. Makirot. Basta, magpagaling ka lang dyan, ha? Yung ID mo nga pala, hawak ng isang nurse. Huwag ka na rin mag-alala kasi tinawagan na rin daw ng hospital yung emergency contact na sa likod ng ID mo. At kung hindi ka masaya na nakaligtas ka, Hindi ako kasi naalala. Si Mama yung emergency contact ko. Paano si Mama? Ako patay. Sigurado pagagalitan ako nun. ano ka ba? Kahit masungit yun, hindi mo naman pwedeng itago sa mama ko nung nangyari sa'yo. Basta, huwag mo nang hawak isipin yan. Ang importante, ligtas ka. Diyos ko, Ben anak. Salamat sa Diyos at ligtas ka. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may masamang mangyari sa'yo. Huwag na po kayo mag-alala. Okay na po ako. I'm sorry kung pinaramdam ko sa'yo na hindi kita pinapahalagahan. Kung totoo yan, matagal ko nang alam at napapansin yung tungkol sa social anxiety mo. Napapansin ko na kinakabahan ka tuwing inuutusan kitang sabihin yung telepono. At hindi ka rin mapakali tuwing hindi mga bisita tayo sa bahay. Alam na alam ko ang lahat ng yan na natin. Ang sarap lang naman kasi. Ay, maramdaman na nagkulang at pagkakulang natin. Kaya hindi ko matanggap pagkakit ko sa pinagdadaanan mo. Hindi yung sinabi sa akin yan ay isang pala. Kung sinabi ko sa akin yan mas maaga, sana mas naiintindihan ko kayo. Mas nalituloy ako ng konsensya kasi sinagot-sagot ko kayo nung nakaraan. Hindi ka dapat makonsensya, anak. Kasi ako tulog ko ng bulagan hanggang sa napaniwala ko na ang sarili ko na wala kang pinagdadaanan. Pero nung natanggap ko yung tawag na nabangga ka raw, doon ko napagtanto na naging masama akong ina sa'yo. Anak, sana mapatawad mo ako. Ayos na yan, Ma. Pinapatawad ko na kayo. Tsaka, mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita. Huwag ka mag-alala. Kasi paglabas mo rito, pupunta tayo sa psychiatrist para mas maunawaan at maintindihan mo yung mga pinagdadaanan mo, ha? Oo nga pala, Sabrina. Salamat din sa'yo kasi pinakita mo sa akin na hindi ako naging perfectong ina. Na may mga pagkukulang din ako sa anak ko. Sa totoo lang, masaya po ako na nagkabagi na rin kayo
sa wakas. Tsaka ma, huwag mo na aawahin yung girlfriend ko ha. Mahal na mahal ko yan. Oo naman. Sabrina, Iha, I'm sorry sa mga sinabi ko sa'yo noon. I'm sorry na nadamay pa kita sa mga pagkukulang ko sa anak ko. Wala na po yun. So, ibig sabihin po ba nito, pwede ko na kayong tawagin tita? Siyempre naman. Alam mo, sobrang swerte ng anak ko sa'yo. Bakit? Hindi ba maswerte si Sabrina sa akin? Ikaw talaga. Nga pala, huwag kang mag-alala kasi ako na mismo ang kakausap sa school tungkol sa nangyari sa'yo. Thank you talaga. Nga pala, bakit ka nandito? Hindi ba dapat nasa school ka? Ibang klase ka rin, ano? Sa tingin mo, hindi ako kakaiba sa pagpunta dito nung nalaman ko na nabangga ka ng totoo? Naku anak, kung ako sa'yo, huwag mo lang hihiwalayan tong si Sabrina. Seryoso ka kayo, ma? Parang kailan lang, tutol kayo sa relasyon namin, ha? Ano pa ba naman, nak? Huwag mo nga ipaalala sa akin yun. Nakakaya dito kay Sabrina eh. Basta, tita, sinisigurado ko po sa inyo na okay na tayo. Mabuti naman kung ganun. Pero yung pag-aaral niyo muna ang atupagin niyo, ha? Mas mahalaga pa rin na makapagtapos kayo. Pero sigurado po ba kayo na tanggap niyo na talaga si Sabrina? Siyempre naman. Kung ganun, panahon na para pagplanuhan namin yung kasal. Wait, Ben, ano ka ba? Tumigil ka nga, nakakahiya. Okay na ako sa setup niyo sa relasyon yung dalawa. Basta pagpuputihin niyo lang ang pag-aaral niyo. Tsaka niyo na isipin yung pagpapakasal kapag nakapagtapos na kayo. Kaya pala anak, nakuha mo ba yung plate number nung nakabangga sa'yo? Huwag na po, okay naman po ako eh. Tama si tita. Dapat panagutin natin kung sino man ang lukong nakabangga sa'yo. Anyway, sigurado naman ako na may CCTV doon sa pinangyarihan ng insidente. Basta, magpagaling ka na muna, okay? Thank you, babe. I love you. I love you too. Nagpapasalamat na lang po ako at hindi ganong kalala ang natamong sugat ni Ben. May mga kaunting fractures lang sa tuhod kaya kinailangan niyang gumamit ng crutches at ilang linggong pahinga. Pero salamat sa Diyos kasi dumating din yung araw na gumaling din siya at nakabalik na sa school. Tungkol naman sa driver na nakabangga kay Ben, natunto ni Tita Cynthia yung bahay niya at hindi pala malayo sa pinangyarihan ng aksidente yung bahay ng driver. Nakipag-areglo na lamang yung driver kay Tita Cynthia at nagmakaawa ito na huwag na siyang kasuhan. Kaya pumayag na lang din si Tita Cynthia para matapos na ang gulo. At tungkol naman kina Tita Cynthia at Ben ay masaya akong sabihin na nagkaayos na talaga sila. Tuwing weekends ay nagsasama na sila sa pagpunta sa psychiatrist at kita-kita ko na nag-improve na ang social skills ni Ben. Nakakapagsalita na siya ng hindi kabado o nanginginig. Talagang malaking tulong ang medication at counseling na natatanggap ni Ben mula sa psychiatrist. At kami naman ni Tita Cynthia ay okay na rin. Tanggap na niya ako bilang girlfriend ni Ben at wala na akong mahihiling pa. Pero ipagdarasal ko pa rin na sana tuloy-tuloy na ang pag-improve ni Ben. Para po sa mga nakakaranas ng social anxiety dyan, gusto ko lang pong sabihin na hindi kayo nag-iisa. At maraming tao ang handang umunawa at magbigay ng suporta sa inyo. Kaya lumaban lamang po kayo dahil habang may buhay, ay may pag-asa. Ang dami ko pong natutunan sa relasyon namin ni Ben. Isa sa mga pinakamalagang realizations ko ay ang pagiging sensitibo at maunawain sa mga taong may mental health conditions. Tulad na lamang po ng social anxiety. Mahalaga na huwag natin husgahan ang mga tao base sa kanilang kahinaan at lagi nating tatandaan na may mga bagay na hindi agad natin nauunawaan kaya't magsikap tayong magbigay ng malasakit at suporta. Dahil sa simpleng pag-unawa, malaki ang may tutulong nito sa mga taong may pinagdaraanan. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko at kapag nakapagtapos na kami ng pag-aaral at dumating na yung oras na nagpakasal na kami ni Ben ay susulat pong muli ako sa inyo. Papa Dudut, maraming salamat po sa oras na nilaan niyo sa liham ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sabrina.
ating barangay love stories today. Abangan namin yan sa aming comment section. Pay later, pay in installments kahit walang credit card. Billy's, yeah, Billy's is the leading buy now, pay later app in the Philippines. This consumer finance app aims to empower Filipinos with accessible and innovative financial solutions to build confidence to be responsible spenders and offer financial inclusion for a better quality of life. Over the years, Billy's has won over millions of happy customers and now offers purchases through over 10,000 direct merchants and more than 600,000 merchants via QRPH payments. Customers can now enjoy shopping with easy and light installment options. Not just that, approved limit can also be used to pay bills, buy mobile loans, get cash, and more. That's why I love Billy's. You can shop online, in-store everywhere, settle bills, get cash, pay later, everything. Download the Billy's app now, available on App Store and Google Play Store. Download the app and order now.
Kada ba yung son? Okay ba intay? Ikaw ano mo? Ang problem? Oh, okay. Bagang kinipapang mainit ng dapat tama na. Nagkakwarta ng mga 20. Yeah? Nikak 20 na. Puro saan? Ay, nikak ko lang pala. Nabibilan niyo kung gusto. Hindi ka naman inalam. Nakalakad mo?